#ID natin ang ID ng Pilipino. Hello kababayan! Handa ka na bang makilala ang ating Philippine Identification System or PhilSys? Join me dito sa programang hatid sa inyo ng Philippine Statistics Authority at ng Philippine Broadcasting Service. This is #ID natin ang ID ng Pilipino. For our first episode, alam kong tayong lahat ay excited na sa ID na to. Pero ang tanong, ready ka na ba? Before we start, let's talk a bit about the PhilSys. Alam niyo ba na ang Philippine Identification System or PhilSys was launched by the Philippine Statistics Authority or PSA sa bisa ng Republic Act 11055 na nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong August 6, 2018. Ngunit ano nga ba ang benefits nito? How can we use this national ID and magagamit ba natin ito sa ating everyday life? To answer all of these questions, makakasama natin ang ating kababayan mula sa Philippine Statistics Authority, ang National Statistician and Civil Registrar General, Undersecretary Dennis S. Mapa. Welcome po, Sir Dennis, to #ID natin, ID ng Pilipino. Thank you so much for having me today. Masaya akong ibahagi sa ating mga kababayan ang mga impormasyon tungkol sa PhilSys. Let's start! Heto na ang mga tanong ng bayan. Unang tanong, Sir Dennis, ano po ba ang PhilSys? Ang PhilSys ay ang Central Foundational Identification Platform para sa bawat Pilipino at resident aliens na nananirahan sa bansa. Kapag nagparehistro ka sa PhilSys, ang mga tao ay makakatanggap ng mga sumusunod. Una, ang PhilSys number or tawag namin na PSN na isang randomly generated, unique at permanent ID number na ma-assign sa bawat Filipino citizen o resident alien mula kapanganakan or kapag nagparehistro sa PhilSys via sa PSA. Magagamit ito sa mga transaksyon tulad ng digital transactions at mabibigyan din ng PhilID or physical card. So bawat Pilipino po ay magkakaroon ng sariling PSN. Well, that's nice given that everything nowadays ay digital na. So sir, can you give us the background on PhilSys at paano po ito makakatulong sa mga Pilipino? Magandang tanong po yan. Ang PhilSys ay pinatupad sa bisa ng Republic Act 11055 na pinirmahan ni Pangulong Duterte noong August 6, 2018. Ang National ID System ay isa sa mga top recommendations mula sa Sulong Pilipinas Workshop. Ang Sulong Pilipinas ay isang consultative forum sa pamamagitan ng pamahalaan at iba pang mga citizens group. Ang tulong ng PhilSys, mas maraming Pilipino ang magkakaroon ng access sa mga oportunidad na kailangan ng valid na patunay ng pagkakilanlan. Makakapag-avail ang mga low-income families ng basic banking services sa pamamagitan ng pagbukas ng mga bank accounts. Sa ganitong paraan, maproprotektahan sila mula sa mga scams o predatory lending practices. Magkakaroon din ng accurate database ang mga ahensya ng gobyerno para naman maging mabisa ang targeting at distribution ng ayuda mula sa social welfare programs. That's nice. PhilSys is a product of consultations pala sa mga citizen groups. Maganda rin dahil matutulungan talaga ang bawat Pilipino. So Sir Dennis, I'm curious, is there any system like this in other countries? Marami ng mga bansa ang nagkakaroon ng national ID. No? Kung national identification system pa pag-uusapan, iba't ibang mga bansa, no? May mga mas mayayaman na bansa kaysa sa Pilipinas, ang mayroon ng ID system. And nakita natin yung mga economic and social outcomes, mga benefits sa mga citizens kung mabigyan sila ng national ID. So it's about time na magkaroon din tayo rito ng national ID para sa atin, para sa ating mga kababayan dito sa ating bansa. Mabuti rin ito, sir, lalo na that we are facing pandemic and natural disasters. Makakatulong talaga itong PhilSys. Pero Sir Dennis, ano po ba ang kaibahan nito sa mga existing IDs na meron na tayo, like the Voter's ID and Human ID? Now, ang National ID bilang isang foundational and central identification platform, ang PhilSys
ang magsisilbing valid, verifiable, and digital proof of identification ng bawat Pilipino na maaari nilang gamitin sa mga transaksyon na kailangan ng pagkakilanlan. Hindi papalitan ng PhilSys ang mga tinatawag nating functional IDs, no? Katulad ng passport, driver's license at iba pa. Ang PhilSys ay makakatulong sa pag-angat ng ating bansa, yung ating economy, dahil ito ay isang malaking hakbang patungo sa ating digital transformation. Sa katunayan, magagamit ito kahit na hindi mo dala ang physical ID card. Basta sa ulo mo ang iyong PhilSys ID number o yung tinatawag nating PSN. So PhilSys is a big step for nation building rin. Well, PhilSys has so much to offer at mamaya sasagutin pa ni Undersecretary Dennis Mapa ang tanong like who can register to PhilSys and what are the steps for the registration. All that and more when we return only here on #ID natin ang ID ng Pilipino. Ito na ang PhilSys, ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. #ID natin ang ID ng Pilipino. Mabuhay, kababayan! Alam niyo ba na may sana all ID system na tayo? This is the Philippine Identification System o PhilSys. Ito ay sa bisa ng Republic Act 11055 na nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong August 6, 2018. Paano nga ba makakatulong ang PhilSys sa mga Pilipino? Ano ba yung PhilSys? May iba naman akong ID. Makakatulong ba sa akin yan? Oo naman, Miss Wapake. Alam mo ba na ang PhilSys ay ang Central Identification System para sa lahat ng Pilipino at mga foreigners na nakatira sa ating bansa? Magkakaroon ka ng PSN o PhilSys number na isang unique at permanent identification number na dapat panatilihing pribado o confidential. Magkakaroon ka rin ng PhilSys Card Number o PCN na isang pampublikong bersyon ng PSN na siya lamang dapat na gamitin para sa ating mga transaksyon, physical man o online. Ang PCN ay isang added security feature ng PhilSys para maprotektahan ang iyong PSN. Bibigyan ka rin ng PhilID o ang inyong physical ID bilang proof of your identification. Sa PhilSys, magiging seamless na ang pag-access sa mga serbisyo ng gobyerno. Secured ba ang impormasyon ko dyan? Oo naman. Sa bisa ng Data Privacy Act of 2012, secured at safe ang lahat ng impormasyong ibibigay mo. At yan ay sa pakikipagtulungan ng PSA sa NPC, DICT at NSC. Wow, yun naman pala. Now I know. Ready ka na? Narito na ang PhilSys. #ID natin ang ID ng Pilipino. For more information, bisitahin lang ang mga sumusunod. #ID natin, ang ID ng Pilipino. Mabuhay kababayan! Today, join me as I unbox the components of the Philippine Identification System or PhilID. Excited na ako! Eto na! Unang-una, bawat isa sa atin ay may unique PhilSys number or PSN. Meron din tayong tatawaging PhilSys Registry. Dito ilalagay ang mga PSN, records, at lahat ng impormasyon na related to PhilSys. Secured ang lahat ng records dito, following the Data Privacy Act of 2012. At syempre, ang physical medium ng ating PhilSys ay ang PhilID. Sa taas, makikita ang PhilSys card number o PCN. Of course, there's your full name, date and place of birth, address, blood type, kasarian, marital status, and your ID photo. Pak! Makikita rin ang ID state of issue. Hindi lang yan. This has secret security features upang masigurong legit at hindi maduduplicate basta-basta ang ating ID. Hindi ka na mahihirapan dahil mas mapapadali nito ang pag-access sa mga serbisyo ng gobyerno. At layunin din ng PSA na magamit ang PhilID sa mga private transactions like admission sa schools at hospitals, pagbubukas ng bank accounts, registrations, and voting purposes. But wait, there's more! Libre ang PhilSys registration at free na free din ang PhilID. O diba? Ready ka na? Narito na ang #ID natin, ang ID ng Pilipino. Para sa karagdagang impormasyon at updates, bisitahin lang ang mga sumusunod. We are back dito sa #ID natin ang ID ng Pilipino.
So far, we've tackled the need to have a national identification system towards a digital economy. Let's continue our tanungan para mas maunawaan pa natin kung ano nga ba ang PhilSys. Heto muli ang mga tanong ng bayan. Sir Dennis, sino po ang pwedeng mag-register sa PhilSys? Sa ating batas, sa ating PhilSys Act, lahat ng mga Pilipino at resident alien na naninirahan sa bansa ay maaring mag-register sa ating national ID. Ngunit, dahil sa programa ng gobyerno, ay bibigyan muna natin ng priority yung mga Pilipino na mag-register sa PhilSys sa mga unang taon. Pagkatapos nito, ay isusunod din natin yung mga resident alien. So as long as nakatira sa Pilipinas ay pwede palang magka-PSN. So what are the steps to register for PhilSys? Pwede po ba itong online? Okay, ang ating registration process ay hinati namin into 3 steps, no? Ito ay aming sagot dahil nagkaroon tayo ng pandemic. So, ang unang step or tinatawag nating step 1 registration, ang mga registration officers namin ay pupunta sa mga bahay-bahay para kolektahin ang mga demographic information ng ating mga household members. Kasama ito ang mga local government units, mga barangay officials para sa pagbisita ng aming mga registration officers. Yung demographic information ng registrant, ito ay konti lang, no? 10 information lang ito, tulad ng pangalan, address, sex, birthday niya, place of birth, yung blood type, kung Pilipino ba siya o resident alien, at other 3 optional information such as yung civil status niya, email address, at contact number. So ito yung mga kukunin para doon sa step 1 registration process. Pagkatapos nito, ang mga narehistro na doon sa step 1 ay bibigyan natin ng appointment slip, no? So yung appointment slip, ito po yung araw at oras na pupunta sila sa ating mga mobile at fixed registration centers. Susunod naman dito ang step 2 ng registration process kung saan ginagawa ng aming mga registration officer ang validation ng demographic information na nakuha natin doon sa step 1. At pagkatapos ito, pag na-verify na, ay kailangan namin i-capture ang biometric information. Ito ay 3 sets of biometric information, yung ating fingerprint, iris scan, and front-facing photograph. Ang huling hakbang ay yung tinatawag naming step 3 kung saan i-deliver na via PhilPos ang ating PSN at yung ating ID para doon sa ating mga registrant. So, ang magdi-deliver ng PhilSys number at yung ID ay via PhilPos. Well, Sir Dennis, so iyan pala ang 3 simple steps para makapag-register for PhilSys. Makukuha po ba agad namin ang aming mga PSN and PhilID pagkatapos ng step 2? Okay, mayroon tayong proseso para ma-verify yung ating identity, no? Bago ma-issuean ng PSN at ID ang isang registrant, dadaan muna ang kanyang mga datos, yung kanyang demographic information at biometric information sa aming tinatawag na deduplication process, kung saan titingnan namin kung unique ba ang information na ibinigay ng ating mga registrant sa ating registry system. Now, pagkatapos, once we know that you are who you claim to be, ibig sabihin talagang unique yung information na yon, that is the time that we produce the PSN at yung ating PhilID. So, kailangan ma-clear muna yung iyong demographic information saka biometric information via the deduplication process bago ka ma-issuean ng ID number saka yung ating PhilID. Pagkatapos nito, wala nang problema yon kasi i-deliver na ng PhilPos doon sa address na ibinigay ng registrant sa PSA registration officer. Ayan, ang dami nating natutunan sa ating PhilSys. Ang tanong, ready ka na ba? Maging handa na, kababayan. Maraming salamat Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General from the Philippine Statistics Authority. Thank you for having me, and you may visit the Philippine Statistics Authority website
at www.psa.gov.ph and our official PhilSys Facebook page for more information. Sana ay nabigyan kasagutan ng inyong mga katanungan. Ang PhilSys ay para sa bawat Pilipino and it's here to make our lives much easier. Kaya abangan ang iba pang episodes to learn more about the Philippine Identification System or PhilSys. Maraming salamat kababayan! This is Tel from Republica FM1 and see you ulit dito sa #ID natin, ang ID ng Pilipino. Ito na ang PhilSys, ID natin to, ang ID ng